So, ngayon mga bay, itong block at saka head, tanggalin natin to kasi ito yung block ay ating gawaan ng sleeve mga bay. So, ipamachine shop natin at saka itong head, tanggalin rin natin itong mga bay kasi kunin natin yung cams dito saka i-regrind natin ulit mga bay para mas maganda yung kanyang hatak at saka anlipiga mga bay. Yan mga bay dito, na-timing na natin yung mga valve saka magalaw na natin. Yan, nagalaw na. So nakita niyo yung timing dito mga bay, lumagpas lang ng konti pero tap na yung piston dito kaya hindi na tayo mahirapan magtanggal mga bay. Tsaka hindi naman tayo magbalik nito kasi pasisit up natin to kay Sir Richie Boy mga bay. Yung mechanic natin dito mga bay na pinaka power. So yan, binalik natin yung takip para hindi mawala. So yan dito, tatanggalin natin tong head kasi itong head mga bay kasama to sa machine shop para mas maganda yung pagkagawa sa 57 natin na sleeve. Kasi pag hindi natin yan isama mga bay, useless lang. So magpo-porting naman tayo sa head. So dapat kasama na yung head at saka block pagpagawa natin. Kahit magbayad tayo ng mahal siguro, okay na yan, walang problema yan kasi yan naman siguro ang magagawa natin dito sa motor kasi walang benta na piston at saka block na set at saka head, kaya ito na lang pagpursigihan natin mga bay. Let's go! Natanggal na natin yung ating block at saka ito yung 54 na piston natin. So yan, sukat yan talaga mga bay. So ito yung 56 na nabili natin, so hindi rin natin nagamit mga bay kasi manipis na daw yung matira sa ating sleeve. Kaya itong binili natin, itong 57, ito yung paggawa natin ng sleeve mga bay. Pa machine shop natin yan doon kay
Kuya Sumbing, kasi siya po ang may machine shop na kumpleto mga bay. So yan, ito po yung isang 54 natin na nakakabit. Yan yung Hatchie brand. So goods yan. So sukatin natin ang diameter dito mga bay. O, kita nyo 63.4 yan mga bay. Kaya ang plano natin is palaki-lakihan natin yung mga pagpa-sleeve siguro doon mga bay, makapal. Para kita niyo di ba 63 point something mga bay. So dapat ang sleeve natin dyan is makapal para magamit pa natin yung 57. So ang upgrade nito mga bay, simula sa 57, 57.5, 58, 58.5, 59, 59.5, 60, 60.5, 61, 61.5, 62. So may matira tayo na 1 mm, pero hanggang pwede lang dito is 60 mm mga bay na piston ang pwede. So, 'di ba? Mas makapal na, sulitin natin. Itong head siguro hindi na natin to poportingan mga bay kasi malaki na yung port dito. At ang ating ikakabit dito mga bay is 30 mm na throttle body. So, 'yon ang natin na upgrade mga bay. So, tingnan nyo. Sinukat ko 'yan. So, nakikita nyo is nasa 24 ata. 24, 23 something. So, ganyan. So, okay na siguro yan. Malaki-laki na siguro yan mga bay. So, pwede na yan. So, pang 30 mm. So, para na mas malakas siguro siya. At saka yung ECU nito, magpapalit rin tayo. Pang Raider 150 yung gagamitin natin na ECU. Ay pare-rewire lang natin ni Sir Richie Boy. Para naman na mas makumpleto ang ating upgrade mga bay. So, ito ang exhaust mga bay. Kita ninyo. Yan po kalaki yung exhaust na parang, hindi, parang nasa 20 something lang to or 19 yung exhaust natin labasan. 23 ata, 22. 20. Nasa 20 ata ang sukat niyan. So, kita natin. Wala na kasi yung hindi na kasi makikita natin yung digital niyan mga bay kasi naubos yung battery. Pero binilhan ko na yan ang battery. So, ngayon hindi ko na lang na paggamit ko niyan na timing na walang battery mga bay. So, nasa 21 ata yan. Basta, sukat. Pero, hindi ko alam kung kukunan pa ba yan ni Sir Chiboy. Pero parang ang gusto doon niya, parang okay na daw yan para hindi ma-overport. So, goods na daw yan. Humatak mga bay. Sabi pa niya. Kaya, abang-abang lang kayo sa upgrade nito mga bay. So, kung sana ito'y magiging successful sa ating gawang sleeve para naman na maging 57 na tayo. So ito yung mga bay, itong dito sa head natin is dapat 57 rin ang shape niyan sa ating piston. So pagpapamachine shop natin, dapat ay mamatch natin yan sa black para na hindi siya magiging yung sabi pa nila is yung maumbok yung ulo ng piston dyan sa chamber niya. So chamber man tawag niyan. Sinikat natin ang exhaust at saka intake niyan kung gaano kalaki. So itong exhaust intake is nasa 21 at itong exhaust exhaust pala yung una 21. Itong intake is nasa 26 ata yan intake. Basta hindi na kasi siya makikita mga bay kaya yon transfer makita may guhit naman, malaman naman natin may guhit. So yan mga bay, so ang rason nito bakit magpa-sleeve tayo kasi 57 yung karga natin ito mga bay para naman na magiging dagdag lakas naman itong motor natin singinging kasi wala na tayong plano na kukuha pa tayo ng ibang motor kaya ito na lang yung porsigan natin i-upgrade para naman hindi masayang yung ating linging, hindi natin sabitawan kasi ito ay sa Tagalog pa, minamahalan natin to ng lubusan kaya nagiging okay na talaga to mga bay. So yan, ganyan pa pangyayari mga bay. So dapat ang 57 ganyan ang mangyari para hindi sa maumpog mga bay, di ba? So kita-kits mga bay sa tuang upgrade ani pohon, abang-abang sa mga part niya atong buhaton ani. So part 1 nato ni mga bay nga tirada. Kay para nga nagid tay idea. So siguro ako if pinaka first time o first nga Raider G nga nag 57 mm nga karga mga bay. So diha ta magbase karon kung
atong madugang sa pangbabaw na pud ana gawa bahin sa ating throttle body na 30 mm saka 8 holes na injector saka kasama pa niyan yung ECU na pang Raider 150 din para magiging all goods mga bay. So, di ba? So goods na siguro to na karga natin mga bay, parang hindi na tayo mabitin. So pag makaabot lang tayo ng 120 o na speed, yan goods na yan mga bay. So pang daily lang to na upgrade mga bay, daily use lang to, pang scam ganyan lang, hindi to pang malakasan mga bay, kasi itong motor na to kung gusto nyo pang malakasan, hindi talaga natin 100% makukuha yung pwersa nito mga bay. Let's go!